maganda na naisulat na awitin ni Evidencer. Maiba lang ulit mga mukhang eraser heads dyan na katulad ko, ha. Alam ko, trip nyo din itong kantang ito, eh. Diba? Paano? Simulan na natin. Bali, ang chords niya ay G major 7. Ganito. Parang G siya, pero lalagay mo dito sa ikalawang sa ilalim. G major 7. Tapos C. Pwede nyo rin gawin yung ganito lang. Kaso, itong tatlo lang ang nail mo sa ilalim. Tapos to. Pwede gano'n. Pero kung kaya mo naman, dito mo siya kuhanin. Mas maganda. Para sa akin, ha. Dito siya. Sa 1, 2, 3, 4, 5 ang limang fret yan dito tsaka dito yan yan yun yung intro tsaka verse, ganun lang yung chords niya. Baka nga pala magtaka kayo, etong tono ng gitara ko, hindi ito siya, hindi siya naka-standard, ha. Ano siya, E flat. Mas mababa siya ng isang tono. Baka kasi magtaka kayo, hindi magkatunog. Ganun tawag sa amin, eh, pag binababa namin ng isang fret sa isang fret lang. Hindi ko alam kung tawag doon, eh, basta naka-E flat tawag namin doon. Ayan. Okay? Tapos, ang chorus niya ay A minor 7, B minor 7, tsaka C. Bali, bago ka nga pala pumasok ng chorus, babagsak ka muna ng D. D sus 2 ang ginagawa ko doon. Pwede yun. D sus 2 pag tinanggal mo to. Bago ka pumasok ng chorus, babagsak ka muna dito sa D. A minor 7, D minor 7, C. Ganun. Yung ganito ang ginagawa ko doon, imbis na B minor 7, ito lang. Ito, tsaka ito. Tapos C, A minor 7. Yan, ganun yung ginagawa ko doon. Ang intro at verse parehas lang. Tapos hanggang chorus ng pangalawa at una parehas lang din. Magkakaiba lang do sa second chorus pagkatapos ng C. Kung mapapansin niyo doon sa pinakauna yung sinabayan ko ng kanta. Pagkatapos nung C, di ba? Babagsak kayo na E minor. Mabagal na kalbe. Tapos, bibilis ulit yung kalbe sa C. Tapos sa ikalwa, babad ka na sa C. Ayan. Tapos doon napapasok yung ganyan. Tinatawag kita, sinusuyo kita. Ayan. Doon siya papasok. Bali, ang chords niya ay ganun pa rin, GC. Ang gawin mo na lang doon, naka power chords ka na lang. Ganun. Ganun lang yung niya.
Tapos sa huling part nun, yung sa di mo man marinig, di mo man madama, ibabagsak mo na lang sa C. Tapos kung mapapansin niyo sa recording, okay tagal, tapos kakababagsak nung A minor 7. Kita mamahalin. Yan. Bali, gagawin mo siya 6 na ulit yung sa kahulihang chorus. Tapos, sa pinaka-6, pag nasa C ka na, gagawin mo lang ito. Pinakahuling bagsak, E minor. Okay? Dahil medyo nabitin ako, ituturo ko sa inyo yung intro ng Mariposa. Sugar-free din to, ha? Ulitin natin, nagkamali eh. 1, 2, 3, 4. Yan, dito siya sa 13th fret. Open mo yung sa A, tapos nandito ka sa 13th, kabagalan ka. Pabagalan ko ulit. Dito sa part na to, sa ika naman ako open. Tapos pang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pang siyam. Tapos open uli sa A. Dito naman. Pang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 13, 14. Alam mo ba, kanina pa ako magdama nang nakatingin sa'yo at di mo nang alam. Okay na yan. Thank you.